Ay, nahulog sa ano, butas. Ay, nahulog sa ano, butas. Nako. Baswerte naman nun. Baswerte naman nun. Good morning mga kasolid. So ngayong araw na to, may iba naman tayo. Maghahunt tayo ng bulan-bulan mga kasolid dun sa tulay ng Tambak dito sa Dagupan City mga kasolid. So hopefully merong mga ano ngayon doon, mga bulan-bulan, kasi sa ibang spot parang buwan na ng ano ngayon, mga bulan-bulan. Kasi nakarang buwan saka ngayong buwan, araw ng mga bidbids. So itong pumasok yung July mga kasolid, unti-unti na nagsisilabasan yung mga bulan-bulan na isda. Ayan, mga bulan-bulan, yun ang tatargetin natin ngayong araw na to. So itong gagamitin nating pamingwit to, dala ko na, mamaya explain ko sa inyo. So next time mga kasolid, ito naman ang tatargetin natin, tong spot na yan. Dahil dito daw, yan, dito sa spot na to, marami daw ano dito, karpa. So next target natin siguro yan. Silipin nga natin kung andito ngayon yung titinda ng hipon. Wala rin, sarado pa rin. Naku naman, pag hindi tayo bibili ng pamain, andyan siya. Dito yung mga kasolid, dyan ang pestuhan niya eh. Kapag hindi tayo bumibili ng pamain, andyan siya. Kapag bibili naman tayo, wala. Nawa naman si ate oh. Ayan, daming ano dito talaba mga kasolid. Dito ang bilihan ng matatabang talaba. Yan. Punong-puno ng talaba oh. Talaba. Titinda rin sila ng suka. Dito na tayo sa may tulay mga kasolid. Minsan kami namimingwit ng tilapia, pero ang target natin ngayon is bulan-bulan. Hindi natin kung may mga namimingwit. Mukhang high tide ngayon ah. Ayan, bali natapos ko na yung setup natin mga kasolid. Gagamitin na naman natin yung ating light na Alivio. Yan, saka yung ating 2000 series na Okuma mga kasolid. Ang breed naman natin is nasa 15 pounds. Ang lure natin yung Mino na redhead. Yan, nag-direct na lang tayo mga kasolid. Nakalimutan natin yung ating ano, fluorocarbon na ano natin. So dito lang yan pala sa ano mga kasolid, no? Tambak Bridge yan, no? So tara, punta na tayo doon sa baba. Yan, dito yung dating old Pinsat School mga kasolid. Yan, sa ilalim lang tayo ng tulay oh. So doon kami naninilapya mga kasolid. Ayan, mag-ano na naman tayo ngayon. Diyan pa rin yung ano. Dito tayo, bulan-bulan oh. Tignan natin kung mahuli natin. So first cast natin mga kasolid. Sana makahuli tayo. Ayaw pa nilang kumagat. Pag ayaw nilang kumagat, papalit tayo mamaya ng lure mga kasolid.
natin kung saan sila kakagat. Yun, fish on. Ha? Nawala. Shit. Sayang yun. Sabi ko na, sobrang ko yung ating ano. Sayang. Ay, putik yan. Narating ko lang. Naglongkat ako, tangina, grabing traffic sa Dawal. Oh? Dito ko dadaan sa mga Ah. Uwi ng buluwat. Ano eh, kamusta? Okay lang. Kakaalatag ko pa lang, may kumagat na isang bulambul, nakatakas naman. Nag-direct pa kayo, wala kasi akong leader line. Ang dami nga. Nadaanan ko to. Ordinary lang leader line ko. Oo, kahit ano lang ano. Nylon lang. Nylon lang no. Daming bulan-bulan no. Ito, putik. Ano lang, parang duman sa gilid. Kaya naman kinagat. Wala rin black pot. Posible ano, kasi may mga ano eh. May mga mangrove, so posible yan. No. Kasi yan, diretso yan. Hati yan eh, yung tambak. Ganyan yun no. Magkasakop, tas isang dulo papunta na sa Dawil. Pugungan, layo-layo meron. Ha? Pugungan, layo na sa ito. Yung? Pugo. Oh, pugong at pero ang dami no. Posible nga to. Ka-timing din siguro dito. Baka kasi wala pang namimingwit dito eh. Tilapia siguro yung mga yan, kaya bumubula. No. Tilapia. Pinakamasarap sa lahat. Bird's nest. Ayan. Di. Nag-aaral ng Japanese language. Japanese language. Bakit? Magja-Japan. Mag-caregiver dito. Ah, caregiver sa Japan. Sabi ko na nga abi. Bato-bato dito eh. Ayun, natanggal. Aga? Ano na? Oh, sige idol. Sa susunod pag sa ano na lang ano, sa B4. Ingat. Oh. Oh, yung ano pala, yung ano natin eh. Hindi ko pa natatapos. Hindi ba? Logo. Isigaw ka. Ah. Maganda sana idol. Kaya mong gawin yung ano? Yung parang may naisip na talaga akong maganda eh. Alam mo yung kilala mo si Red. Red? Yung motor ano, motor vlogger. Si Red. R-E-E-D. Reed. Oh, Reed pala, Reed.
Parang ganun yung style, pero ang style nun, di ba nakasakay ako sa NMAX, no? Pero may hawak akong pamingwit. May balak ko nga sana sa'yo na Pang sticker sa panlogo ko na rin. balak nga sana sa'yo subukan mo magpa-picture na nakasakay sa NMAX mo. Tas may hawak na paming. Tas nakapamingwit. Nakatalikod. Oo, Nakatalikod ka na hawak mo yung pamingwit. kamingwit. Gusto ko sana may isda eh. Ang kuha niya ng picture, hindi ba ganyan? Ganito. Pababa no. Yung kalebel. Oo. Dapat kuha yung mula gulong hanggang sa ulo mo. Yun. Oo. Wala sa akin. Ano, mag-helmet pa ako na no. Helmet para mas maganda no. Maganda tignan. Oo. Yung nakaside ka. Oo. Sige. Ganda na may helmet. Ay, mas maganda yung ano mo helmet mo. Mas maganda yung helmet mo. Yung mga anak ko, maganda na. Yung white yung mga bata. Gasgasan na. Kapulot pa tayo ng ano, swivel. Yun o. Ganda o, pang tulay no. Fish on mga kasolid. Fish on. Fish on tayo. Isa. Yun o. Yun. Uy, angat na natin. Laki. Uy, nagatakas. Buti na lang dyan nahulog. Ay, nahulog sa ano? Butas. Ay, nahulog sa ano, butas. Nako. Baswerte naman nun. Ayun siya oh. Nako. Ayun siya mga kasulit. Sayang. Sa ilalim mo. Sayang naman yung first catch natin. Ha, laki pa naman. Okay lang yun.